Ayan guys, very beautiful. Saktong-sakto. 55, Oppo A55. Ayan. Dahil naka 2 years na ulit. 초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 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 Baby Osang! Hello! Ay, ang kulit! Ayan. Ang laki-laki na. Magto 2 months na si Baby Osang. 4. Ayan. 2 months na yan. Ang kulit-kulit na yan. Ang liit-liit ng aming dog. Ayan o, nangangagat. Hala, takbo, dali! Oh. Hindi ko yan tinatali guys kasi sobrang liit ng aming dog kaya hindi ko na ito tinatali. Yan. Behave yan. Oh, nangangagat na. Osang. Oh, alam niya yung name niya. Osang. Ito naman ay si Dino, yung aming malaking aso. Ayan, gustong kumawala. Pero pag yan ay pinakawalan mo, sobrang harot. Aawayan itong maliit. Kaya hindi ko pinakakawalan to eh. Ayan ang harot ni Dino. Yan, ito naman, sobrang laki ng aso kong to. 6 months lang to. Tapos yung isa naman, sobrang liit. Magto 2 months na. Dino! Oh, happy na naman yan. Pag gusto niya makipaglaro, happy yan. Oh, happy yan. Happy yan. Happy. Oh. Ayan. Happy yan. Ay! Naku, nangahablot. Ayan. At yung isa naman, busy sa paglilinis ng aming motor. Ayan. Aray ko, nangangagat talaga si Osang sa paa. Ayan. Ayan o, walang tigil. Sinusundan yung paa ko. Aray ko. Aray. Aray. Kulit oh. Aray ko. Aray. Ang sakit. Nangangagat talaga dati si Osang. Linis-linis muna yung aming motor kasi magabok na. Aray ko, ang sakit talaga mga gat. Grabe. Osang, ba't ka nangangagat? Huwag ka dyan, basa dyan. Yan. Yan, dito naman sa may malilom na parte. Yun yung mga bawal maarawan. Ito yung mga halaman ko na bawal maarawan. Kaya sinave ko dyan. Ayan. Yan yung mga hanging plants ko dito. Oh, sobra na ang tuyot. Yan. Kahit pa paano, nadiligan ko siya ngayon. Yan, tuyo na. Lalo yung peace lily, laging uhaw yan. Yan. Meron ako mga tanim dito sa may gilid namin. Yan. Dinidilig ko rin yung mga talbos ng kamote. May sili dyan. May okra. Yan. At meron pa doon ako mga bagong tanim. Sa gilid doon. May alugbati rin dyan. Yan. May tumubong mga papaya. Lalo pag umulan na yan, marami na akong mga halaman ulit. Ayan, dito naman yung mga iba kong halaman na hindi na kumasya dun sa side na yun. Ayan. Tapos may tumubo dyang mga ampalaya. Ayan, hanggang doon. Ito yung sa gilid lang ng pader. Tinaniman ko ng mga gulay-gulay. Para meron tayong na-harvest pa rin.
Ayan, dito lang yan sa gilid guys, oh. Ayan, meron kaming puno ng bayabas dyan na masipag ding mamunga. Yung okra namin, oh, dami na ng ano, dami na ng bunga. Oh. Ayan. Meron na rin ako mga pinatuyo. Ayan, oh, yung ano, pinakabinhi. Yung aming ano naman, siling makopa. Ayan, ang dami rin bunga, oh. Ito. Ayan, oh. Daming bunga, oh. Ayun, laki, oh. Tomorrow. Ayan guys, ngayon pala mag-a-unboxing ako ng parcel, yung in-order ko sa Shopee. Ayan, kakarating na nito kahapon. And ito yung in-order nating accessories. Ayan, meron pala tayong pang ano dito, cutter na maliit. Ayan, nabili ko ito guys, ano lang to. It's 19 pesos. Kasi pag magbubukas tayo ng parcel, meron tayong ganito. Ayan. Kita natin. Ito yung accessories na in-order ko from Shopee. Ilalagay ko po yung link sa description box. Nagustuhan ko to guys kasi para siyang ano, yung stainless na hindi siya nangungupas, pang everyday use lang. Ang kagandahan dito guys, ayan, naka-bubble wrap pa. Ganda ng packaging ni seller. And talagang naka-box pa siya, oh. Ganda. Tingnan natin guys kung talagang maganda siya sa personal kasi doon ang gandang tingnan. Ayan, ito po yung accessories na sinasabi ko. 2 peraso ito guys. Ayan. Ang ganda nito kasi uso tong ganito eh. Ayan. Ayan. At yung isa, ito yung isa. Ayan. Stainless steel. Wow, so beautiful. Kita ay tinendo. Ayan, 2 peraso. Ito sa akin. Ayan, ang cute naman ni Ren. May bata din yung nakikigulo. Ayan, ah, cute. Ano yan? Sakta. Ah, papel. Ganda. Ginawa niyo? Ayan, guys. Very beautiful. Saktong-sakto. Malaki daw kasi yung braso mo kaya sakto. And meron din tayo guys i-open na phone from Globe. Ayan. May nakuha tayong cellphone galing sa Globe. Ito po yung A55. Oppo A55. Ayan. Dahil naka 2 years na ulit tayo sa Globe. Ito, meron silang free na phone. Ayan. Check natin. Ito pala guys ay ano, last year lang nang lumabas. October 2021. Ayan, may charger. Ito yung unit niya. Oppo A55. Ayan. Color black. Ayan. Kasi yung aking cellphone ay luma na rin po. Buti na lang nakakuha ako ng Oppo sa Globe. Ayan. Manipis din po siya. Oh.
Ang mga cellphone ngayon ay walang kasamang headset, kaya po wala na siya. Charger lang. Ito yung manual niya.